Right, so welcome back again guys. So John Elechanic vlog, nagbabalik na naman tayo. So for this video, meron tayong ayusin na starter ng elf. So ito siya. Ayan. Ito. So kung bago ka lang sa akin channel, and please subscribe sa akin channel and hit the notification bell para laging update sa mga bagong video. Similiano Mobile Shop. So guys, sabi na, amo na siya. Amo itong starter sang elf, no. Ibungkag ko na siya, tapos ang guba niya is carbon brass dire sa palitan natin. Tapos ang isang problema pa nito guys, tapos ang isang yung problema niya guys, kasi yung bolt niya na original ito sira na. So pinalitan ko ng bago, nilakihan ko na para magdikit talaga dito sa body diyan. Kapag hindi kasi magdikit, hindi gagana itong starter na ito kasi walang ground. So palitan muna natin ng kabit muna natin ito guys. Ito guys, so ganito pala yung proseso nito, no. Gamit tayo ng soldering iron. Yan, ito gamit tayo nito 60 watts. Mas maganda kung meron kayo nito ng mga 100 watts pa. Mas maganda. Madali lang maluto yung lid. Solda muna natin. Mas madali kasi kapag mataas yung wattage ng iron nyo, mas madali lang siya masulda. Ayan na guys, na pa-welding na, naispata na. Ayan na.
This is Similiano Mobile Sound.